Hi, good evening! Ano sa atin? Magpapaputol po ng pantalon. Paputol, okay, sige. Hello guys! Natanggap ko na ang aking package. Our Shopee.com meron na dito sa Qatar. UAE, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait, KSA, India. www.shopee.com. Email nila info@ourshopee.com. So ang in-order ko ay action camera. Ang price niya ay 29 QR. So ito para i-deliver nila, at least ang minimum amount ay 79 QR. Gusto ko sana dalawang action camera ko, kaya lang hindi ko pwedeng dalawang action camera. So dapat isang item pa na iba. So ang meron lang nila doon na nagustuhan ko yung sewing machine. So ang sewing machine ay 55 QR. So ito yung action camera. So, sports cam, full HD, 1080 pixels. Pixels ba yun? Pixels na muna. Yan. Ayan. Waterproof siya. 1920 to 1880 pixels. 15 frames per second. So, sa pag sinet mo siya ng 1280 sa 720 pixels, 30 frames per second siya. Super wide angle lens, 140 degrees, waterproof, up to 30 meters, 1.5 2 inches LCD. Multi-language, storage micro SD, SD card, not included. Battery, 900 mAh, 1.5 hours ang tinatagal ng battery niya, continuously. Dimension, length, width, height, 59.3, 24.6, 41.1 mm. So, ito siya. Buksan ko na ha. Full HD. So ang lang nila ay ito. Meron siyang manual. So meron siyang waterproof case. Ito waterproof case. So nandun siya sa loob ng case. Clip. Tawag dito. Ito nandito. Clip. Tapos ito naman, handbar, pole mount. Okay. Mount 2. Ito yung mount 2. Ito yung mount 1, ito mount 2. Okay. Mount 3. Ito ang mount 3. Okay. Helmet mount. Okay. Bandages. USB cable. So, user manual ang kasama. So, para magbukas nito, pindutin nyo papunta doon, hilahin nyo pala papunta doon, tapos yan. Ayan, magbubuksan nyo na siya. Ito yung waterproof case niya. Ito yung actual camera. Okay? Gaan lang. Plastic. So, ito ang battery niya. Ito. 3.5 volt, 3.7 volts. Lit lang oh. 900 mAh, 3.3. So, lagyan natin ulit. Gaan lang niya oh. On. Ay, power pala dito. Power. So, yun siya. So, that's it. Yan. Pwede tayo mag-record. Action camera. Okay. Ito pang waterproof. Yan. Nalagay siya dyan. Alright. Ang isang
sewing machine. Kasama ito. Ito na kasi nagustuhan ko dun. Sewing machine. With double threads and 2-speed control. Includes AC/DC adapter, foot feather control. So, ito na siya. So, ang laman niya, pedal at saka pang sa kuryente, adapter. So, ayan, ganyan siya. Alright. So, lit niya lang, oh. Yan, pwede ako manahi. Ito natin, ha. Ang cute, oh. Parang pambata siya. Mag-download lang kayo ng Our Shopee sa phone nyo. So, napakadali lang umorder, parang Shopee lang sa Pinas. Parang Lazada lang, ganun. 10 easy steps to order online. Step 1. Download the app. Step 2. Click Open. Step 3. Select language and country, then click Continue. Step 4. Click Allow. Step 5. Sign up. Step 6. Sign in your account. Step 7. Enter the OTP verification code, then click Verify. Step 8. Type and select product to add in your cart. Step 9. Purchase at least QR79 as minimum order, then click Continue. Step 10. Select mode of payment, then click Continue to place your order. Note: shipping charge, QR15. Processing fee, QR3, online payment. Processing fee, QR5, cash on delivery. Free delivery, QR416, minimum order. Bye-bye mga kapampam. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, saka share itong video na to. At saka, please ring the bell para pag may mga bawang videos, manonotify kayo. Okay? See you!